Andito na naman ako. Kasama ko ang aking pamangkin, si Michelle. Eto nga palang vlog namin ay magluluto tayo ng kalderetang Aboy. Okay. It doesn't make us strong, it doesn't make us weak. Tongue-tied to service like shy preteens. Okay. So, ito yung mga ingredients ng ating kaldereta. Meron tayong baboy. Ribs yan na guys, ribs. Meron tayong sibuyas at bawang. Meron tayong mantika. Meron tayong carrots tsaka patatas. Tomato paste. Dato puti soy sauce. Meron tayong black pepper. And ito yung pinaka-importante. Kung wala kayong ganitong alak, guys, ang bilhin nyo, pwede siyang gin. Kasi ito, dry gin to eh. So, yan. Okay. Itong ating mga ingredients. Ang talas ang ano natin. Pag-iwa ng ating carrots, patatas, sibuyas, bawang. So, ayan, magluluto na tayo ng kaldereta. Okay. Patatas. Sibuyas. Garlic. Chicken. Kalimutan ko. Butter to Ito yung papanglagay natin. So, yun. Init na lang. Kawain. Wala, alam yung tiklalap na. Joke. So, yun guys. So, yun guys. Yung butter pala nakalimutan ko. Yun yung, ito yung lalagay natin mamaya after natin ito maluto. Pag gigisa na tayo, ito na yung lalagay natin. Butter. Okay? So, yun. Ito na. Una muna oil. Siyempre, yun ang pinaka-una. Gagawin kasi natin, hindi natin agad siya iluluto. Ito. Iaano muna natin yung karne. Ito. Parang ipritohin natin ng mga siguro mga kahit ilang seconds lang para lang maging ano. Para maluto. Ayan. Init ng ating Bumansa. limoto. Ano? Yan, tomato chip. Tumatalisok siya. May galit sabi ng karne. Ayan, yan. So, yun guys. Ayan, tomato. Hintayin natin ulit. Babalik ko kami.
A few moments later. So, ayan guys, re-remove na natin siya. Ganyan lang dapat huwag nyo masyadong lulutuin kasi lulutuin nyo ulit. Para lang masarap yung kaldereta. So, ayun, babalikan ulit. Okay. Ayan guys. So, yan, tapos na kami mag-prito. Next, ano naman tayo? Okay. So, ayan guys. Lalagay na namin yung water. At gagawa na kami namin mag-prito yan. So, ito na natin. Tama prito. So, gagawin na namin yung kaldereta. Ayan. Lalagay natin yung bawang. Kakunti lang. Saka sibuyas. Yeah. Ayan. Pwede naman kayo gumamit ng mantika kung wala kayong butter. Pwede naman kahit ano. Ito lang para masarap siya. Yun. So, yun guys. So ito na ilalagay natin. Pag once na nailagay nyo siya guys, pwede nyo siyang lagyan ng alcohol para magpatay yung lansa. Yeah. Konti lang ha. Pag wala kayong yung ganitong klase, pag wala kayong ganito, pwede kayong bumili ng gin. Ano yung gin? Guys, unti lang ha, baka malasing kayo. Konti lang po. Para matanggal lang yung Mga ganyan lang. Yun, isang kutsara lang. Yun lang. Para lang mawala yung niya. So yun guys, after nyo ilagay yung ating alcohol, lagyan nyo siya ng konting water para siya lumambot. So ayun. Ganyan. 1 hour later. Go. So ayan guys, lalagyan ko siya ng toyo. Ayan. Ito natin lagay yung toyo. Ilagay natin to. So, ayan guys, lalagyan natin siya ng paminta bago natin takpan. So, ayan guys, pagkatapos ng na malambot na siya, ayan, medyo malambot na, pwede na natin siya lagyan natin siya ng tomato paste. Tomato paste. Sarang sata. Paabot nga. Psst. Bango sa Tomato paste. Okay. So, yun guys. Lagyan na natin.
Ito kasi yung ano natin, tira natin ng ano, magluto tayo. Sayang naman. Binagtag namin. Haluin. Lagyan natin ng konting sugar. Sugar. Konti lang guys, baka tumamis. Hindi na yun ano, kaldereta. Guys, lalagyan ko na lalagyan ng sili para sa ating mahulog ng isa na. Hindi naman ako. Tikman natin. So yun, guys. Kung ano malalasa. Okay na? Okay. Narinig ko yung naghuhugas dito. Okay na guys. So, ayan. Okay, balik tayo. Andito na naman yung ating judges. Okay, titikman niya na. Try na. Okay, yung isa naman. Wait lang. Kasi hindi makapagsalita. Ayan, kuha siya. Malaki daw. Ayaw niya ng malaki. Ang init eh. Boy, ayaw pa matanggal. Ayaw pakain ah. Ayaw talaga pakain. Oh! Kamayin mo na lang. Ah. Mm. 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 Okay lang. Mm. Ayan.